Grabe ang vibration ng paggawa ng flyover dito sa Aganan. Ayan, nagsishake ang lahat. Ang lupa umuuga. Paano na lang pag sinake na ligad ang heaven and earth? Mamamatay na talaga lahat ng tao. Ito, kagagawan pa lang yan ng tao, ang pison. Na ang kalsada, pinapantay. Grabe ang niya. Grabe ang pag-shake nitong lupa. Kaya hindi nga kami nakatulog ng mabuti kagabi dahil ramdam na ramdam ng likod.